So ito guys, meron tayong Acer Aspire E14, E5473553C0. So yung problem nito guys ay mabagal siya, so na-reformat ko na, hindi ko na napakita yung video kasi pang-alis ko na lang, and then syempre kailangan ko din kumita ng pera kaya hindi ko na siya na-videohan. So under warranty siya, so advice ko kay sir, so bago siya mag-upgrade ng SSD is itatest muna natin. So yun, ang gagawin natin, itatest muna natin yung laptop niya using mic SSD, and then papatry ko sa kanya para sure na sa akin siya magpapagawa. Okay? So ito guys, pakita ko muna sa inyo yung ating laptop kung gano'n siya kabagal. Ayan, so tayo natin mabuhay. So mapapansin nyo dito guys, so mabagal, and then ayun, so nasa labas lang ako ng bahay kasi pag sa loob kasi so mainit, and then ang pangit ng quality nung video natin kasi iba kasi yung liwanag natin, ano? So kulang yung ating ring light. Ayan, and then lang ang problem ko dito sa labas is tilak ng ating tandang dito sa ating likuran. So kita nyo guys, so bagal hanggang ngayon hindi pa nagbubukas yung ating laptop. Ngayon ganyan siya katagal magbukas guys, so naghahang pa 1, 2, 3. And then kapag in-open natin siya, so yung Windows niya is napakabagal mag-loading. Ayan, so lapit natin na konti yung camera. Kasi talagang bagal niya, so loading lang siya ng loading, ganyan lang siya ng ganyan. Ayan, so mapapansin nyo. And then basta yung desktop niya is tagal din mag-loading. So ang payo ko kay sir, kasi syempre babayadan na to, hindi na siya nag-usap naman kami na syempre kapag ginawa ko ngayon, kahit kaya nga sinasabi kong SSD na yung ipalit niya kasi mas sure na mabilis kasi kahit HDD pa rin itong ilagay natin dito, so mabagal pa rin, so hindi siya bibilis. Ayan, yun nga, kita nyo naman, so mabagal nyo mag-loading, so sobrang tagal. Nabot tayo nung siguro mga 5 minutes bago dumating sa desktop, and then yan, ang bagal na niya, napakabagal. Then lagyan na natin ng mas Jacky board para hindi tayo mahirapan dito mag-ipindot. And then niready ko na rin guys yung SSD na itatest natin, ipapa-run natin sa ating customer. No? So ang ginawa ko dito guys, so shutdown na muna natin habang kinakabit natin yung USB mouse at keyboard. So bagal na rin yung mamatay. Ayan, so pinapos shutdown ko na lang yan kasi mabagal din naman. And then ayan. Yan ito guys, from shop, so hindi ko na ikinabit yung mga tornilyo niya kasi tatanggalin ko din naman pagdating dito sa bahay. Ayan, saan hindi naman siya masisira kasi nakapatong naman yung mga cover niya. So gagawin na rin natin is tatas na natin ito, papakita sa inyo kung paano siya papalitan. And then, so syempre madali lang naman magtanggal ng mga tornilyo, hindi ko na kailangan pakita. Madali lang din naman itong tanggalin, hindi ko na rin pinakita. Ayan, and then may mga kailangan lang kayo tanggalin ditong saksak. Ayan. Ayan. Ayan, matatanggal nyo na ito. After nyo matanggal yung cover niya, so yung hard disk naman, so which is tatanggal nyo dito. Ayan. And then, dito. Ito guys, ang video na to, so sinasama ko na rin yung sarili ko kasi para hindi na ako nag-double shot sa cellphone. So ito na yung pang vlog ko, and then pang advertisement ko na rin sa aking shop. Okay? So sana po maintindihan nyo kung bakit kasama na ako lagi sa videos. Ayan. So mas maganda shot na ganito guys. So ito yung pinaka kailangan nyo din makita. So ito na lang yung pag-focusan nyo ng tingin. Ayan. Ayan, ito yung luma niyang hard disk. Ayan, so hindi na muna natin tatanggalin itong bakal kasi for test lang naman to. Ngayon magan lang naman to, hindi naman siya mabigat kaya okay lang na hindi siya lagyan ng cover. Then, ano ba? Ang daming ano dito.
May maingin aso, may mga manok na tilak ng tilaok, may pusa pa. Kasi ngayon may ibon pa, may ingay din. So wag na tayo magpa-effect guys sa mga ingay na yan. So mahalaga guys, matuto kayo sa ginagawa ko and magawa ko din yung trabaho ko. And habang ginagawa ko pala to guys, so imik na lang ako. So yun guys, yun yung mga dahilan kung bakit kailangan din minsan pinapaiwan sa shop yung mga pinapagawa nyo kasi yung mga bagay ng minsan matagal magawa. So kagaya nito, so ito kasi dinalis mga 1 PM and then syempre may mga iba tayong customers hanggang 4 PM lang ano. So hindi ko siya kayang tapusin agad-agad. And then isa pang dahilan, so kung installan to, so magtatagal and then hindi ako kikita kung magpupumilit ako na unahin ko to kasi syempre kailangan ko din kumita sa maghapon. Ayan, and then mas comfortable kasi gumawa ako dito sa bahay. Kasi ako lang nandito, walang naabala sa akin na customer, may dating or kahit mga inquiry lang, ayan. Sacrifice din. And then, ang isa pa magpapatagal sa akin dito sana is yung pag-install ng Windows. So, which is nagawa ko na siya kahapon habang may iba pa akong mga ginagawa. So, nag-install na ako ng Windows dito sa RAM sa SSD na itetest natin sa customer. Yun yung maganda. So, kung i-install ko pa ito sa kahapon or ngayon lang, so magtatagal tayo. Then may installation tutorials naman ako, so yun na lang yung mga panoodin nyo kung paano mag-install ng OS kasi itong SSD natin, so pantas lang talaga natin to para hindi na tayo install maya. Ayan, so may ready na tayo naka-install lagi na OS, so naka-install na siya sa SSD na pantas natin. So meron tayong ready na Windows 8 at saka 10 kasi yun na yung mga puso ngayon. So wala nang Windows 7, so pang Windows 7 is for desktop na lang kasi mas gusto ko yung Windows 7 kapag pang trabaho. Ayan, so okay na. Ikabit na natin yung ating SSD. So buhayin na natin, papakita ko sa inyo. Ayan na, so may ilaw na. Ayan. So mabilis lang siya guys mabuhay. So tingnan nyo, so seconds lang siya. Bubuhay na agad siya. Ayan. Seconds lang, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay na siya. Ayan, mabilis na din mag-loading yung kanyang Windows at saka desktop. Ayan. Seconds lang din, so wala pang ilang segundo. And then nandun tayo sa desktop niya. Ayan. E kagaya kanina, so kita nyo ang tagal. Ilabot ng 5 minutes and ito. Okay na. And then, tetestingin na natin to guys before natin ipagamit sa ating customers. So yan, testingin muna natin. So, bilis niya mag-click. So, wala naman tayong internet ngayon pero sa shop na lang itetest yung internet or kahit di ko naman guys i-test yung internet kasi kita ko naman sa performance pa lang is okay na. So, kita nyo, mabilis mag-loading yung Google Chrome. And then isang click ko lang sa YouTube, so nandyan na siya kahit wala siyang internet. So ganun din siya kung may internet man or wala. So mabilis lang siya mag-click, mabilis siya mag-loading. So okay na yun, ibig sabihin. Ayan. So pwede na natin ma-text yung ating customer, then testing na niya sa buong maghapon. Ayan. So wala yung problema. So malapit lang din naman siya sa shop and then kilala naman natin. Pero for assurance, syempre may official receipt tayo binigay sa kanya nung nag-service tayo. Ayan. And then assurance na may binayad na siya sa atin. So mukhang mag-uulan pa kasi may mga insekto na naglalabasan. Ayan. So ayun guys, abangan nyo yung ating susunod na tutorials. Madami pa akong mga videos and then ayun. So nagkameron ako malaking problema ngayon kasi yun basta. Ang problema ko guys is yung mga meron din personal, meron din yung about sa mga files ko sa shop, sa business ko. So na-virusan siya which is ransom money, NUSM yung type ng virus niya. Yung na-search ko is ransom money siya, so malaking problem nyo kasi lahat ng files ko sa shop, sa business, installers, family pictures, videos, ano pa ba,
So, basta napakarami nun guys, and then pati vlogs na niready ko na sa buong taon. And then mga na-edit ko ng vlog, so ang dami nun, grabe, so ang dami niya nagka-problem. So abangan nyo na lang yung mga iba kong magagawang vlogs na yun. So pasensya na po, and salamat naman sa pagtakiri sa mga videos na ginagawa. So see you po on my next video. And sa mga bago pala sa aking YouTube channel, please subscribe na po kayo, and on nyo na po yung notification bell. Kung mga subscribers na din kayo na hindi pa nag-on notification bell, please on nyo na rin po. And sa mga ano naman, gusto din mag-like and follow na Facebook page, so like and follow nyo rin po. Doon ko pinapost yung mga paninda ko, yung mga services at saka mga sold items ko. And then hindi pa ako nagpo-post pa man din doon ng vlogs, pero once na kumikita na po tayo sa YouTube, so magpo-post din po ako doon ng mga vlogs ko. Okay? So yun, salamat po sa panonood. See you in my next video.